ano, mga kalapatids, oras na po, 3:30 na, nagpa-low fly tayo dito. Ngayon, may papakita ko sa inyo sorpresa ako, nandito pa siya sa bahay namin, ay sa garahe namin kung nandiyan pa. Babalikan ko yung mga kalapatids. Yung mga kalapatids, tingnan natin kung nandito pa yung visit natin. Ayun, kalapatids, oh. Hindi ko alam kung ano siya. Labo ng camera natin. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Hindi ko alam, kalapatids, kung ano siya. Tingnan natin, ha. Ayun, kalapatids, oh. Ay. Ayun. Parang maliit na ano. Hindi ko alam kung ano siya. Parang maliit na ano, kumakain ng ibon. Sakto-sakto nagpalipad tayo ng mga summer natin. Buti na lang, hindi nakikita. Ano mga kalapatids, nandito pa siya sa puno. Hindi ko alam kung ano to. Isa lang, parang bata pa lang. Siguro, siya yung camera. Ayun siya, yan. Hindi ko alam kung ano to. Sakto-sakto nagpalipad ako ng ibon, nakita ko siya. Yung mga summer natin, no, hapon. Kaninang tanghali, hindi natin napakawalan, kaya hapon na lang. Bigla ang vlog lang to mga kalapatids, kasi hindi ko alam ano yun. Ayun, wala na siya. Siguro pag ano, babalik na naman yun. As of now, kulang pa tayo ng ano, 3 warrior. Pero malalaki na yung mga warrior na yun. Ito, meron pa tayong binubuwing na isa. 3 na lang kulang yan para makumpleto yung mga ano natin, summer warrior natin. Ngayon sila, kanina pa sila nalipad. Buti na lang, kagad ko nakita. Dire-diretso kasi doon sa mangga eh. Tapos dumiretso doon sa bahay, nakita ko. Ayan yung mga ano. Bukas, tingnan natin kung ano, magva-vlog ako tungkol sa mga breeder natin. Yung mga ano, yung mga binabansagan namin na ano, netoy lines. Tsaka yung mga off color na ano, wala pang napatunayan sa amin. Sige mga kalapatids, ayusin ko muna yung ano, yung pinagkain ano. Ire-ready ko na yung pagkain ng mga ano natin summer bago tayo magpakain ng mga south. So yun nga no mga kalapatids, magpapakain na tayo, kakadapo lang nila. So yun nga no mga kapatids, ay kalapatids, kapatids, kalapatids pala. Ito meron pa dito, ilang pang hindi napasok, 3 pa, ay 4. 4 ba? Uy, isa yun. 3 na lang mga kalapatids. Yan mga kalapatids, papakainin ko na yung mga napakain na natin mga flyer, pakainin na natin yung mga ano yan, mga stock hen tsaka kak natin, tsaka yung mga nakaset na breeder natin. Yung mga kalapatids, ang tabi lang dyan, papakainin ko lang. Ayun nga no mga kalapatids, tapos na tayo nagpakain. Ayun, yung mga kumakain na sila. Ito dito kumakain dito sa kabila. Kakatapos lang nagpakain.
Ayan, kakapalit din ng mga tubig ng mga yan. Ayan, mga spare cocks yung mga yan. Pasensya na, marumi yung loob ko eh. Hindi pa ako mag-general cleaning ako kapon, pero parang wala man ng bago. Parang siya. Kala mo wala nagbago, pero wala naman palang kayo. Boom! Kasi ito yung mga iba. Kumakain na rin sila. Tsaka doon sa breeder house namin, kumakain na rin. Hindi ko mapapakita kasi masyado na madilim dun. Hindi makaka-capture ng mga yung video natin. Kasi marami-rami yung mga alaga namin, pero okay lang, sakto lang. Nakakaraos din naman. Sana malaman natin kung anong ibon talaga yun, kasi parang siya yung tinatawag nila dito sa Pampanga, balawi ba yung balawi, yung parang hawk siya. Pero hindi ko alam kung yun nga, kasi ngayon lang ako nakakita. Marami dito uwak, mga maitim. Pero hindi naman inaano yung mga ibon. Tinitira lang nila dito. Mga manok namin, mga sisiw. Sana malaman natin kung ano yung ibon na yun. Kasi malabo yung malabo yung pagka-capture natin dito sa cellphone. Malabo yung pagkakita ng ibon kung siya. Kasi ngayon lang talaga ako nakakita ng ganun eh. Ayan, siguro dito na magtatapos yung vlog ulit natin, kasi kaka-upload lang natin kanina. Siguro i-upload ko ngayon or mamayang gabi or bukas na. Sige mga kalapatids, magbabasketball muna ako. Please like and subscribe. Tsaka sabayan nyo na rin ng pindot yung bell button dyan. Sige mga kalapatids, papauna na ako. Peace out.